Hi guys, napakalakas ng ulan ngayon at saka ang lakas ng hangin. Parang animoy, parang merong bagyo. Bigla na lang yung humambalos yung malakas na hangin, oh. Nakakatakot. Oh, tingnan mo, oh. Parang may bagyo. Oh my God! Allah! Nabuwal yung ano guys, oh. Saging. Naku, ano ba yan? Bakit ganon? Tingnan nyo guys, bakit ganon? Oh, bigla na lang. Oh, ang lakas talaga ng hangin. Ayan, natumba po yung yung saging. May bunga pa naman, oh. May bunga pa naman yung saging. Pagkalakas-lakas ng hangin ba? Agoy, tabang. Yan guys, so kita dito sa likod ng bahay namin. Lakas ng ulan, grabe. May kasama, hindi gaano malakas yung ulan. Ang malakas pala yung hangin. Yun hangin ang lakas, parang may bagyo.